Hi guys! Quick tutorial lang tayo guys sa mga bagong leaders. Sa silver package to, silver package na 16,800. Ayun. 16,800 pesos. Ayan. 16,000 yung ating puhunan. Kaso lang, pag nasa Japan ka or nasa ibang bansa ka, mag-iiba siya. Bakit? Kasi meron pa tayong shipping, meron pang tax. So, depende kasi. Okay? Depende sa lugar natin. Kasi mahal siya. Mahal yung tax, mahal yung shipping. Kaya, pag nasa sa Pinas ka, 16,800 pesos lang yan. Okay? So, makukuha mo dyan is 17 bucks. 17 bucks. 17 bucks siya ng barley. Okay, so 1,000 per box, kaya 17,000 siya kapag nabenta mo. Pero suggest ko sa inyo, suggest ng company din sa inyo na inumin mo yung product. Kasi hindi mo siya maibebenta, hindi ka kikita kapag hindi mo iinumin yung product natin. Dapat inumin mo na yung product natin para malaman natin kung gaano kaganda yung product. Kasi mahirap kapag nagbebenta tayo ng product, nag-share tayo ng product sa mga kaibigan natin na hindi natin alam kung ano yung product natin. Dapat alam natin yung product natin. Okay? Bawal yung magbebenta-benta ka na hindi mo alam yung product mo kasi walang bibili sa'yo. Okay, wala na lang ang bibili sa'yo kapag hindi mo alam yung pag may tinanong sa'yo yung shiniran mo ng product, tapos sasabihin mo, wait lang, tatanong ko muna wait lang, ganyan, di ba? Dapat alam mo sa sarili mo. Kaya pag-aralan mo talaga pag uminom ka, ano yung mga nararamdaman mo, ano yung mga nawala, naging benefit, ano mga ganun. Dapat ganun. Okay. Tapos, pag nagbenta ka, for example, 500 yung price ng barley isang box. So 1,000 binenta, meron tayong 500 pesos. Pero hindi yan nakalagay sa account natin. Direct yan sa'yo. So ang nakalagay lang sa account natin is yung mga direct referral. Ano naman yung direct referral? So direct referral ito. Kapag may bumili sa'yo ng package na 16,800 pesos. Kapag may bumili sa'yo ng package, ito ka, kapag may bumili siya ng package, dito mo yan ilalagay. Dito siya, nandito siya. Yung 1. Si kaibigan mong isa. So, meron ka, dahil silver ka, 1,500 pesos. May commission kang 1,500 pesos na papasok sa account mo. Kapag nagdalaw, automatic yan. At automatic mo mawi-withdraw din yan 1 week. Tapos, kapag dalawa na yung bumili sa'yo ng package na silver, meron ka na namang 1,500 dito. Kaya magkakaroon ka ng 3,000 pesos. At dahil meron kang left and right, meron kang 1,000 pesos. So, 3,000 plus 1,000, magkakaroon ka ng 4,000 pesos sa dalawang bumili sa'yo ng package. Okay? Next, kapag sila din nakabenta din ng dalawa, meron din silang 4,000 itong dalawang to. Pero ito, hindi mo nakilala to, kaibigan nila to eh. Wala kang direct referral niyan. Pero meron kang 1,000. O, di ba? Kahit hindi mo kilala tong mga to, dahil kaibigan nila to, meron ka pa rin commission dyan na tigwa 1,000 pesos. Okay? So, ayan, basta pag pair lang yan lahat, meron kang 1,000 pesos. 1,000 ng 1,000 kapag may bumili ng package. Okay? Kahit ikaw, yung dalawa lang yung na direct bumili sa'yo, pero sila, okay pa din. Kumikita ka pa din. Kahit hindi mo kilala yung mga bumibili ng package sa baba. So, yun yung direct referral, tsaka sales match commission bonus. Okay, marami pa tayong bonus, marami pang bonus guys. Okay, next vlog is yung bonus natin. Okay, bye bye.